sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Rocky Terra, and this is Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening! Hello po, good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Witty po. Pakiulit po. You can call me Witty. Witty. Tama ba ako ng pagkakarinig? Witty? Opo. Witty. Ilapit mo pa nga ng onti yung bibig mo dun sa microphone ng cellphone mo or ibuko mo ng maigi yung bibig mo para mas maintindihan ka na. Sorry, hindi ako nakapagtutuli today. Witty, ilang taon ka na? 24 po. 24. Sang lupalop naman galing si Witty. Where the skies and the oceans, where broken heart goes. Ay, hindi ko na kayang i-recap yun ha, sis. Pakiulit nga ulit. Where the skies and the oceans, where the broken heart goes. Where the skies and the oceans, where the broken hearts go. Ay, first time may sumagot sa akin ng ganong klaseng sagot ha. Sa kung saang lupalop ka galing ha. Okay, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Witty, 24 years old. From the sky, ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, Miss Rocky, is sugar mommy ako. Nagpaka-sugar ko mommy. for almost 7 years. Nagpaka-sugar mommy ka sa boyfriend mo for almost 7 years. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. Bakit? Paano nangyari yun? Inobliga ko lahat ng mga bagay na hindi na-provide sa kanya ng parents niya. It's because broken family siya. Saan mo siya nakilala? The same po kami ng municipality kasi. And nag-meet po kami nung fiesta namin. So, medyo malapit lang kayo ng tirahan. 30 minutes po away from my barangay to his. Okay. So, simula nung naging kayo 7 years before or 7 years ago, estudyante ka pa lang ba noon o nagtatrabaho ka na? May business ba kayo? Paano ka nakapag-provide? So estudyante ka pa lang. Siya nung time na yon, ano siya? Estudyante pa lang ba siya o nagtatrabaho na siya? Parehas po kaming estudyante. Parehas kayong estudyante. Pero ngayon graduate na kayo parehas? Opo. Okay. Tapos nung niligawan ka niya, ano yung nagpasagot sa'yo ng oo, tayo na? Ano po kasi siya, DJ Rocky? Grade 7 pa lang po kami. May common friend po kami na yun po yung first time na nag-meet kami. And then, mula nung grade 7 kami na yun, parang palagi na siya nagpapapansin sa akin and so on and so forth. Ako, mga grade 9 ako, nagka-jowa ako, so parang naglaylo yung attention niya sa akin. And hindi ko alam, hindi ko inakala na hinintay niya ako hanggang mag-break kami nung ex ko naman na yun na
Tapos nag-meet ulit kami nung grade 11 ako. Tas Mhm. yun parang nag-ano yung attention niya ulit sa akin. Parang naging magkaibigan muna kami. Tas nakilala ko siya ng nakilala. Tas nanligaw na siya for almost 1 year. Sinagot ko siya, grade 12 na kami, 2018. Mhm. Yun po yung time na So, yung nahulog parang yung loob mo sa kanya. pagkakaibigan namin, oo. Nahulog yung loob mo sa kanya nung time na yon kasi nalaman mo na nag-antay pala siya sa'yo, inabangan ka pala niya, tapos pinorsu ka naman niya talagang Opo, tunay. opo. Alam mo na yung family background niya nung time na yon na he came from a broken family. Opo. Mhm. Nakakapunta ka sa bahay Alam nila. na alam. Yes po. Siya rin nakakapunta sa inyo. Yes po. Sa 7 years na yon, legal na legal ba kayo? Yes po. Alright. So, naging sugar mommy ka. Kailan nag-start na naramdaman mo na parang, uy, mas marami na akong binibigay. Parang mas ako na yung naging provider ng relasyong to kaysa dito sa lalaking to? Mula noong pumasok na kami sa college. Kasi nung high school kami, magkaiba kami ng school. Nasa public ako, nasa private siya. So parang ano pa lang, medyo okay pa lang. Pero nung sa college na, sinundan niya ako ng school. So parang yung school namin na yon private na and malayo na siya sa municipality namin which is 1 hour away. So Mhm. ako, nag-boarding ako. Tapos yung pagkakaano ko na broken family ko, minsan hindi nakakapag-provide talaga yung parents niya. So which is naawa ako talaga. So parang sabi ko, kailangan kong gawin 'to kasi kawawa siya and gusto kong makapagtapos kami parehas na alam kong natulungan ko siya in a good way. Hindi ko siya pinabayaan and mula nung first year college talaga hanggang hanggang ngayon, nagpaka-sugar mommy ako. Yun S- nga din po yung tawag sa'kin ng mga barkada ko, eh. Anong pinrovide mo? Nag-provide ka ba ng shelter? Pinatira mo ba siya sa apartment mo? Pagkain niya ba? Ikaw Opo, nagpo-provide? Uniform niya? Tuition opo. niya? Ganun po lahat. Ano, As in lahat. ano? Pwede mo bang isa-isahin lahat ng mga pinrovide mo dito sa boyfriend mong to? Yun po yung sa boarding house namin. Pag po kulang sa pag kulang yung tuition niya, dinadagdagan ko, kinukuha ko sa mga ipon ko, mga gamit niya sa school, ako rin. Paano ka nakakakuha ng Siyempre, pera? Alam ba ng mga magulang mo ang to? yun po yung hindi po alam ng parents ko. Kasi, ang ano po kasi nun, may ipon po ako. Nag-a-abroad po yung papa ko, OFW yung papa ko. So, kada sahod ng papa ko, meron sa parents ko, meron sa mama ko, meron din sa akin. So, yung ipon na yun na binibigay sa akin ng papa ko, ginagamit ko sa kanya. Kasi alam kong kailangan niya. So meaning, Hanggang, komportable ah, kayo sa buhay, sa pamilya ninyo. po, Kahit papaano, komportable yung buhay na meron kayo sa pamilya nyo. opo, Yung pinanggagastos mo doon sa boarding house mo, doon sa mga kailangan mo sa school mo, provided lahat yun ng family mo. opo, So ngayon, yung mga ipon mo, yun yung ipinanggagastos mo sa jowa mo. opo. I see. O ano namang Hanggang nagiging sa ano reaction na rin po, nitong jowa mo? Nung time na tinutulungan mo siya, anong naging response niya? Kasi syempre, di ba, ang mga lalaki may ego din yan eh. So, may pride din sila. Ano yun, tanggap lang ba siya ng tanggap? Ikaw ba nag-o-offer? Nagtanong ba siya sa'yo na parang baka pwede mo akong tulungan? Paano nangyari na parang bigla na lang siyang tumatanggap o ikaw offer naman ng offer, tapos binibigay mo lang kahit di niya hinihingi? Paano? Pwede mo ba kaming dalhin dun sa pagkakataon na yun? may time po na humihingi siya. May time din naman po na nag-offer ako kung kailan alam kong nahihiya na siyang magsabi.
And may mga time din po kasi na nakikita ko siyang like pag humihingi siya sa parents niya, sa lola niya, lolo niya, ganun. Hindi siya mabigyan kasi sila kinukulang. So parang yung sa mukha niya nakikita ko na may problema na naman to. Kailangan ko na naman tong tulungan. Kasi ayoko naman siyang iwan sa ere. May time na pag humihingi siya, sige oo lang. Pag may time naman na naawa na ako na hindi na siya nanghihingi, sige lang, okay lang, go lang. Basta makatulong ako, ganun. And may time na rin po na nasanay na yung family niya sa akin. Like, pag alam na nilang walang-wala sila, alam na nila kung kanino sila lalapit. Sa akin talaga. Grabe naman yung pagiging charity mo. And anong nagiging response itong boyfriend mo sa iyo every time na tinutulungan mo siya? Naging normal ba sa kanya yung pagtulong mo? Or very thankful siya every time na tinutulungan mo siya? May time po na thankful, may time naman po na okay na lang sa kanya lahat. Kasi may mga time na rin na yung wallet ko, wallet na niya. Yung ATM ko, nakakonect na sa cellphone niya every time na may ipopurchase sa online. Nakikita ko na lang na nagbabawas na ganun. Pero So, magkasama parang kayo sa hinahayaan isang ko kasi- bahay. Magkasama kayo sa Hinahayaan ko isang naman bahay. yung lahat. Po? Magkasama kayo sa isang bahay. Opo. Up until now? Hindi na po. Mula nung nag-work na po ako, Hindi na kayo magkasama sa isang bahay. hindi na po. Are you still together? Hindi na rin po. So break na kayo. Opo. Bakit? Third party. Nahuli mo ba? O sinabi niya sa'yo na meron na siyang iba? Nahuli ko po. Paano mo nahuli? Sa messenger na po. Saan? Sa messenger account niya. Sa messenger account niya. Anong mga nabasa mo doon? Anong mga nakita mo? Marami, mami. Naliligaw na siya. Nakikipagkita na patago. Tapos may mga time na nababasa ko pa yung chat, nababasa ko yung mga conversations. Tapos biglang mawawala. Kasi nagdi-delete na siya. So Or etong minsan hindi niya alam na nakikita ko, tinatago niya sa restricted area or di kaya naka-archive. So itong recent na pagkahuli mo sa kanya na dahilan ng breakup ninyo, eto ba yung unang beses din na nahuli mo siya na merong ibang babae? Hindi rin po. So meron pa in the past na nahuli mo na nagloloko siya. Opo. So bakit ka nakipaghiwalay sa kanya? What made you decide? As in complete na yung or buo na yung loob mo na hiwalayan ko na talaga to? Ikaw ba yung nakipaghiwalay sa kanya o siya yung nakipaghiwalay sa'yo? Ako na po mismo. Ako na po yung nakipaghiwalay kasi ramdam ko na yung pagod. Yung bigat. Yung sakit. Yung lahat-lahat na. Yung parang, nagawa ko naman kasi lahat. As in, and siya naman mismo nagsasabi na, eto ka, nagpakananay ka sa akin, nagpakatatay ka sa akin, nagpakaasawa ka, nagpaka-girlfriend ka, napakagaling mong tao sa akin. Yun yung mga sinasabi niya sa akin. Alam niya lahat. Alam niya yun lahat pero di ko lang maisip kung bakit niya pa akong nagawang lokohin. Kahit napatawad ko na siya ng ilang beses. Anong plano mo ngayon? DJ Rocky, hindi ko pa po alam. Basta ang gusto ko lang po, gusto ko nang tumigil. Pero hindi ko alam in what way. Kung paano ako bibitaw.
Gusto mong tumigil sa pagmamahal sa kanya o pakikipagrelasyon sa kanya? Di ba nag-break na kayo? Anong klaseng Opo, pagtigil o pagpipigil yung gagawin mo? titigilan ko na po siya. Mm, Ikakat ko na po yung relation ko, connections ko sa family niya, and so on. Pati rin po sa kanya. Hindi mo pa ba siya binablock? Hindi pa po, DJ Rocky. Nung naghiwalay kayo, ano yung last words ninyo sa isa't isa? Nung nakipaghiwalay na ako sa kanya, ako lang po yung may huling chat sa kanya. So nakipaghiwalay ka Hindi through chat? Opo, kasi galing akong trabaho, December yun. Nasa trabaho ako. Tapos umuwi ako sa amin para sa New Year. Nagkita naman kami pero hindi na siya kagaya ng dati na parang, miss kita, ganto ganyan. Dito ka muna. Pero nung umuwi kasi ako yung parang, umuwi ka muna dun sa inyo kasi ganto ganyan, busy ako. Ganun na po siya. So parang ayaw ka na talaga niya makasama hanggang sa nag-chat ka na sa kanya na wala na, tigil na. Opo. Ngayon ba nakikipag-chat pa siya sa'yo o nagre-reply ka pa ba sa kanya? Wala na po, DJ Rocky. Mula nung nakipag-break po ako, hindi na po siya nag-reply sa kung anumang chat ko. So nung nakipag-break ka, ikaw yung nagchat pa sa kanya? Opo. Ano sinasabi mo dun sa mga chat mo sa kanya o message mo sa kanya? Yung mga long message po talaga na ganto ganyan. Ano yung Mga- purpose ng message na yon? Para bumalik siya? Para bigyan pa siya ng second chance, third chance, fourth chance? Or para i-let go siya? Yung parang let go na po. Let go na po talaga. I-let go, i-let go mo siya? I-let go ka niya? O baka iniisip mo na kapag nag-send ka ng ganong klaseng message, matauhan siya tapos bigla niyang sabihin, oo, ang halaga mo ay hindi ko nakikita sa ibang tao kundi sa'yo lamang, kaya deserve mong mahalin, kaya ikaw na ang pipiliin ko. Yun ba yung ina-expect mo mula sa kanya na move? Nung una, ganun po, DJ Rocky. Kasi, syempre, mahal ko. Hindi ko naman po naisip kaagad na ganun pala. Yung parang naghihintay na lang siya ng oras na hiwalayan ko siya. Kasi bago ako umuwi sa amin, yung pinag-awayan naming babae, yun yung liniligawan niya ngayon. And kasama niya sa bahay nila. Palagay mo, makikipagbalikan pa tong taong to sa'yo? Hindi na po, DJ Rocky. At ikaw, feeling mo ba deserve mo tong taong to? Hindi na rin po, DJ Rocky. Pakiramdam mo ba ginamit ka nitong taong to? Parang ganun po, DJ Rocky. May pinagsisisihan ka ba? Marami, DJ Rocky. Ano yun? Sobra. Bakit? Ano yun? Yung pagiging mabait ko sa kanya. Yung pagtotolerate ko lang ugali niya. Paulit-ulit ko siyang pinatawad. As long as hindi ko alam na ako na pala yung nawawala. Nawawala sa sarili ko. Hindi ko napapansin na lahat ng mga opportunities na pwede kong i-grab kusang nawawala. To the point na napabayaan ko yung sarili ko. Yung sobrang down na down ako. Yung tipulin na yun ako ng iba kong mga barkada dahil sa kanya. Ang dami. Hanggang ngayon nakapagtayo siya ng shop niya, hindi niya masasabing sa kanya yun kasi bago siya magsimula, galing pa sa akin yung pera. Yung motor na ginagamit niya, ako pa yung bumili para sa kanya. Ano? Binigyan mo ng motor? Tapos yung shop, ikaw na mahunan?
Ang dami kong ginastos para sa kanya. Kasi gusto ko lang na makapag-provide siya para sa sarili niya, na hindi na siya umaasa sa parents niya. Kasi alam ko yung hirap niya na walang maibigay na sapat na pera yung parents niya para sa kanya. Lahat yun, DJ Rocky, nagawa ko. Nagpakatanga ako sa kanya. Sobra. Na hindi alam ng parents ko. Tas kanina ko lang po nasabi sa mama ko na ma, nakita ko na yung bago niya. Pinakita sa akin nung pinsan niya. Lahat po nagawa ko para sa kanya. As in, sobra. Hindi ko alam. Kaya hindi ko pa po masasabi. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Paano ako bibitaw sa sitwasyong to? First boyfriend na pinakilala ko sa family ko. Na-meet ng papa ko lahat-lahat. Nakasama ko ng ilang taon sa iisang bubong. Parang isa siyang taong walang-wala. Tas bigla kong binihisan. Tas ngayong okay na siya. Ako naman na yung kawawa. Anong realizations mo ngayon? Madami, DJ Rocky. Na, ba't ko yun ginawa? Ba't ko binitawan yung iba kong mga pangarap para sa kanya? Ba't ko pa siya tinulungan kung alam ko na mag-iiwan din ako? Na sana hindi ko na lang yung ginawa. Na sana hinayaan ko na lang. Gusto mo bang bawiin natin yung motor? Kung pwede lang po sana, DJ Rocky. Wala man lang siyang sinabi sa'yo na, o gusto mo ba ibalik ko sa yung ganito, balik ko sa yung ganyan. Wala mo lang siyang kusa. Wala po, DJ Rocky. Ang sabi niya lang po sa akin, o yung mga perang binigay mo sa akin, andito na sa shop ha. Huwag kang mag-alala ha. Ganun lang. Yung sobrang pride pa niya. Tapos yung motor na gamit niya na binigay ko, gamit-gamit pa nila. Ay, ikaw yung bumili tapos iba yung inangkas? Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Bibigyan kita ng 1 minuto para magbigay ng mensahe sa kanya. Go ahead. Hindi ko alam anong sasabihin ko. Siguro ano na lang po. Kung nakikinig man siya ngayon, I hope na pag dumating yung araw, na okay na ako. Please lang, wag na siyang manggugulo. Wag niya nang gawing rason yung aso ko na binigay niya para lang kumustahin ako. Na sana lahat ng gusto niya sa buhay, makuha na niya kahit wala ako. Yun na lang, DJ Rocky.
At kung meron kang mensaheng gustong sabihin sa sarili mo, ano yung ibibigay mo sa kanyang mensahe ngayon na pwede niyang balik-balikan after 5 years or after 10 years? Kakayanin ko. Kakayanin ko lahat-lahat 'to. Makuha ko lang yung mga pangarap na binitawan ko nang dahil sa kanya. Ibabalik ko lahat, lahat-lahat ng mga nasayang. Babalikan ko yung mga pagkakataon na maisalba ko yung sarili ko sa hirap at sa susunod na kabanata ng buhay ko. Alam ko na kung anong gagawin ko. Di ko na ibibigay lahat. Di na ako magbibigay ng kung ano-ano. Magtitira na ako para sa sarili ko. Rerespetuhin ko na yung sarili ko. Mas mamahalin ko na yung sarili ko. Di ko na aabusuin sarili ko. Sana sa pagkakataong okay na ako, sa panahong okay na ako, sa kung anumang sitwasyon, DJ Rocky. Hindi ko na siya babalik ang alaala. Gagawin ko na lang siyang kwento. Gawa-gawang kwento. Wow, Para mapagtakpan lahat ng mga ginawa niya sa akin. wow, palaban. Di ba pwedeng pagtawanan mo na lang siya? Parang gusto ko yung dumating yung time din para sa'yo na kapag nire-recall mo yung ginawa mo sa kanya, parang pagtatawanan mo, ay, ganun lang pala kaliit yung binigay ko dun. Ha? De, charot lang, with darot. Anyway, Witty, sana kahit papano na pagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. At sana, maghilom na yung puso mo. Mahirap yung pinagdaraanan mo, gawa nga ng binigay mo lahat eh. Kumbaga pinairal mo yung pagmamahal mo, pagkaawa mo dito sa taong to. Ginawa mong mundo itong taong to. Ginive up mo yung mga pangarap mo na dapat sana maabot mo noong mga panahon na kasama mo tong taong to. Pero hindi, dahil sa pagmamahal mo, dahil sa mga pangarap mo na magkasama kayong dalawa, kinalimutan mo muna yung pangarap na yun. Naging employer ka, 'di ba, dito sa lalaking to. Kung kaya mo nga mag-employ ng ganong klaseng boyfriend sa buhay mo, kaya mo ding magtayo ng sarili mong kumpanya na ikaw mismo ang gumawa. At ang empleyadong sasahuran mo, sarili mo. You are a good person. You have a good heart. You have a good heart. Napakabuti ng iyong hangarin, napakamaunawain mo, maawain, lahat na ng kabutihan meron ka. So I believe lahat ng mga kabutihang ibinato mo sa mundong ito, babalik ito sa'yo. Maniwala ka lang, magtiwala ka lang. Kapit ka lang. But for the meantime, damhin mo muna lahat ng sakit, yung pagkawasak mo, yung brokenness mo is gonna be your greatest blessing. Anyway, thank you so much, Witty, for calling. God bless you always. And good night. Thank you po, DJ Rocky. Thank you. God bless. Bye.
gusto kong alamin kung anong pangalan ng lalaki. Tsaka gusto kong malaman kung ano yung pangalan ng shop para siraan na natin ngayon sa radyo tsaka sa social media. Para hindi na natin tangkilikin, di ba? Yung ex nito ni Witty, galawang hustler no? Kapal ng mukha. Ganun-ganun lang nung nag-break. Sabi dito ni Papa Pio, Employee of the Year ni Witty. Kapal na mukha, hindi marunong mahiya. Parang utang pa ni Witty. Lahat ng ginawa niya para dito sa lalaking to. Nakakaasar, ni hindi man lang magbigay ng share dun sa shop. Alam mo kung disenteng lalaki ka, kung maayos kang lalaki, ang gagawin mo, okay sige, bibigay ko sa iyo yung profit nitong shop na ito para yung ipinamuhunan mo dito, ibabalik ko sa'yo. Hindi, pero user tong lalaking to, promise. Ikaw bumili ng motor tapos iba yung inangkas. Kung hindi talaga makapal yung mukha niyan, ibinalik sana yung motor. Diba? Kakakasar. Pogi kaya yun? Hindi ko sure eh, pero wala naman kasi sa itsura yan eh. Baka magaling. Magaling mang uto. Magaling sa mga flowery words. Samahan na rin natin ng magaling sa ano. Hindi mo lang nag-thank you, diba? Sa lahat ng mga ginawa. Kumbaga at least have that decency to be honest. Dito sa taong inangat ka. Parang yun na lang yung pinakamagandang ibigay mo dito sa taong to. Kahit hindi na yung pagmamahal. Kahit di mo na ibalik yung pagmamahal eh. Okay. Sige. Kung hindi mo talaga siya yung mahal na mahal, ibalik mo na lang. I mean, ibalik mo sa taong to yung honesty mo. Ibigay mo dito sa taong to yung honesty mo. Yung pagpapakatotoo mo. Hindi yung ginagamit mo pa para magkaroon ka ng mga bagay na hindi naman pala dapat ibinibigay sa'yo. Kakakasar, no? Huwag nating suportahan yung shop niya. May karma din yun. Kakakasar eh. Ang buti-buti nung tao eh. Ang bait-bait eh. Naabuso. Pero alam niyo yung mga may mabubuting puso, kung may pagkakataon man na yan ay naabuso, alam yan ng Panginoong Diyos. Kaya, meron at meron niyang blessings na patuloy na natatanggap. Kasi alam ng Diyos kung ano yung mga ginagawa natin na kahit di natin ipagsabi sa iba at kahit hindi nalalaman ng iba, nakikita niya. Ano daw name ni Witty? Di pinoprotektahan natin yung tunay na pangalan nila eh. Pero I just hope na maging maayos ang lahat kay Witty. Basta kailangan niya lang kumapit sa pag-asa na darating yung panahon na maghihilom ang kanyang puso. It's gonna be a difficult and rough road journeying to full healing. Pero naniniwala akong kakayanin yan. Kung kinaya mo nga na mag-employ ng ibang lalaki sa buhay mo, edi sarili mo naman yung gawin mong one and only employee. Tapos ikaw rin yung employer. Tapos ang pasahurin mo sarili mo, pasahurin mo ng pagmamahal, pangangalaga, atensyon, lahat ng kaya mong ibigay dun sa empleyado mong nagdaan, past employee mo, ibigay mo ngayon sa sarili mo. And if you have that love, so much love to give sa ibang tao, then you can give it also to yourself. At ang mahalaga dyan, you are supported by your family.
Sa mga panahon na sobrang sakit na nung nararamdaman natin at pakiramdam natin wala nang ibang tao makakaintindi sa atin. Alam mo, kabisyo, yung yakap ng nanay, yung yakap ng tatay, yung isang dinner, isang lunch kasama ang mga magulang, yung magtawanan kayo. Parang it will make you realize that napaka-bless ko, napaka-bless mo. Kasi meron kang ganitong klaseng support system. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, pero bukas na po, no? Kasi overtime na po tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama-sama tayo ulit. Kapiling ang inyong Basta Princess DJ Rakitera at kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. That